out si Sikoy. Ikang atong nag-love shout out Hina Hero. Nag-love shout out good evening. Ayan. Hina Bennett, nag-love shout out. Hero. Ano ba yun? Tama ba? Ewan ko. Hero. Nag-love shout out. Ayan. Ang sexy ng ating host. Nakamute ka si Sikoy. Parang malakas yung background mo, sis. Wala ka. Maano pala ako? Ayan, naririnig na. Oo. Nagsasalita pala ako kanina. Hindi pala ako narinig. Sabi ko, sikang atong nag-love shout out. Ano babasa niyan? Hero o Hero? Ewan ko. Hero. Kahit na ano. Hero. Hero ba? Hero. Hero, nag-love shout out. Okay ba? Kahit ano, pwede na yan. Ayan. Mag-ano tayo, mag-sing song para ano siya. Oo nga. Para may gawin para mabuhay ang ating mga para may gagawin yung mga sekretary mo. May gagawin. Pagka wala tayong ginawa, wala siyang trabaho, di ba? Oo, correct. Sige, kanta na. Kanta na sis, ano? Hello, shout out. Unahan ko na habang wala pang tao. Asa na ba? Gahanap muna tayo. Ayun. Baka naman nag-ano. Village air purifier. Eliminate dust, pollen, virus, Family in the house, nag-loud shout out. Nagigising lang tapos
Ayan. Natawa naman ako sa hero-hito mo. Hero. Ano. But, Ni Ann, mega love shout out. Sakat ka na eh. Go, sis. Ano? ha? Kanta ka pa. Ako pa ulit. Yes. Sige, kasi mamaya. Ni Ann, sakat ka. Sis Johnny, mega love shout out.
Gotta Miss Belpet. Ayan, back to you, host. 5 million in the house, make a loud shoutout. Busy si host. Lee Art, salamat. 7 million in the house, salamat guys. Go lang, Sisi Koy. 7 million in the house, make a loud shoutout. بيري بيري تويستر الجديد من كنتاكي الآن. ما يصلح أبدا أن احنا نتجاهل حساسية الأسنان. Host. Si Kapitan, parang kilala ko si Kapitan. Kapitan, make a love shout out. Sino si Kapitan, make a Kapitan? loud shoutout. Si Kapitan. Kapitan. Kapitan, akyat ka, Kapitan.
Akyat ka, sama-sama tayo dito. Oo. Sige nga, paisa ako. Sige, tapos ikaw na ulit bisikoy, ha? Yan layo pala ng ano ko, ng mic ko. Tapos, ikaw na ulit sisikoy, ha? Okay, sige. Hanggang ano eh, kasi mag-alas dito. Pag nagsalita Anong oras? kayo, Hanggang anong oras ba? Parang ano ko dito pala ako lalapit. Layo ko pala, no? Hello, Kuya Ted! Mega love shout out! Akyat ka, Kuya Ted! Sana all host, mama. Sana all host, mama. Kuya Ted, akyat po ikaw, Kuya Ted. Baba tayo ng hagdan. Ibaba ang hagdan. Andyan si Kuya Ted. O, diba? Ano yun? Paano na ba yung pagbaba? Mamaya daw. Mamaya ba? Sige. Kantahin ko muna yung mga team song ng mga ng mga OFW na naman, ano? OFW, Kuya Ted. Ano to, Kuya Ted? Ano ba yung una? Nagmamahal kahit bawal. Yun na naman. Wow. Kasi nandyan si Kuya Ted eh. Favorite ni Kuya Ted yan eh. Alam mo naman si Kuya Ted. Kaya mo Kuya Ted, pinasa na naman sa'yo ni Susping. Ano yan ni Kuya Ted? Team song yan ni Kuya Ted. Andyan siya kaya kantahin natin para kay Kuya Ted. Bakit man ito na ganito yung aking Mag-mute na ako, ha? Pagdali, nagloko pa yung aking cellphone, sis. Ay, Hindi ko siya diba? Sana all na lang tong cellphone na to ba? Guys, sino ba yung may luma sa inyong cellphone? Ano ba yan? Nagmamahal. Oo. Kuya Ted. Ito yung team song mo eh. Pero ayaw mag-open ng cellphone ko ba? Sige, sis, sis Elsie, ikaw na muna. Ayaw mag-ano ng cellphone ko ba? Wait. pinanta. Okay, sige. Wala pa rin. Ano sabi ni Kuya, pinanta ko kay Mikay kanina yan. Nag-live ba si Mikay kanina? Oo, nag-live si Sis Mikay. Ang laka, hindi ako nakapunta ako nagabi. كنت أحافظ على مسافة معينة بيني وبين الناس. لم أكن أعرف أن مشاكل اللثة Pagpatalastas, ang laka. Pero pag ayun, mahina. Kaya, 7 million.
Yung ayaw makisama ng ano ko, ng cellphone ko. Nahiya tuloy kay Kuya Ted ba? Ayaw niya talaga. Ayaw pa rin, mahina signal, or ayaw mag... Hindi, kailangan niyang i-update. Ina-update ko. Ayaw naman mag-click. O, di ba? Wala kasi akong pwedeng magamit na cellphone. Ito kasi, iba yung saksakan niya, yung lapad. Hindi siya pwede. Yung akyat dyan, ano? Buti na lang may claims ay sakon. Abo. Buti na lang may clear. Mag-t-shirt ba ako, guys? Sige, maganda yan. Mag-t-shirt ako? Ayan mo, matutulog naman sila mamaya, kaya okay lang sumakit ang mata. Bigyan ako tumigil. At least, mamaya, matutulog kayo, yung mata nyo nagbi-blink-blink. Wala pa rin si Sabi, Kuya Ted, mamaya pag natulog yan si Abo, yung mata niya gaganon-ganon, oh, biblink-blink yun, oh. Tingnan mo sis, ano, oh, kailangan i-update siya, tapos pag ina-update ko siya, ayaw. Paano kaya ito? Ito lang pwede kong gamitin sa ano ba, sa music. Guys, sino guys aakyat, guys? Kuya Ted, akyat na Kuya Ted. Ayaw talaga makisama ng cellphone ko ba? Ano ba gagawin ko dito? Kanta ka lang, sis. Ha? Okay lang English ulit. Sige lang. Basta wag lang yung sinabi ko. Magkakasurprise ako dito. Magkakasurprise si Kuya Ted. Hindi naman siguro. Nahiya tuloy ako. Mag-t-shirt nga ako. Wag, sisi maganda yan. Binigyan ko lang. Ayan mong sumakit niya yung mata nila. Pero ayaw talaga makisama ng cellphone. Sige lang sila.
my God. Si Goy, okay na. 5 million in the house, may galaw shoutout. Kenji, Amugo, may galaw shoutout. Ano ba yung mga sabi nila sa taas? Patakan mo kuya, din sabi mo agad. Okay. Ayan, si Koy, okay na? Daldal pala ako ng daldal, naka-ano pala ako, naka-mute. Ano ba yun? Ano ba yung pamagat nun, Kuya Ted? Nagmamahal kahit bawal. Ayun. Ang sweet. May galaw shoutout. Hindi ko alam na nagloko pala yung cellphone ko. Parang ano lang, parang si Abo lang, nagloko ka rin naman. Ika lang nahuli. Ayun kaya ang kantahin mo si Koy. Ayaw talaga ano ba nangyari dito sa cellphone ko? Ba't ayaw nila makisama sa akin? Ayaw pa rin. Nahiya yata sa ano mo ngayon, sa outfit mo ngayon, City. Dapat pala siguro mag-t-shirt ako kasi pag ganito suot ko, nagluloko yung mga cellphone ko. Oo nga. Sige na, si Koy, kanta ka pa. Ayaw maano, oh. Sige, habang konti ang tao. Sige lang. You love to please your cat, but you also know her health is important. By feeding her Purina One Dry and new Purina One Wet, you give her the nutrition you trust and the taste you'll love. Purina One, a mix you can trust.
Ayan na, ne. Ayan yung hagdan. Nasira-sira man ang cellphone Parang ko. ang sarita, Kakainis. Ayaw makisama. Wala pa rin. Wala, ayaw. Sige, Ayaw niyan tumuloy, oh. Parang wala pa si Ann mamaya pagkakit siya naman. Ay, Susana Roses daw. Yan.
Miguel, shout out sa ating bagong pasok. Miguel, shout out. Sino yan? Si Ana ba yan? Okay. Miguel, shout out. Aski. Nakamute na siya. Ikaw na, Sisi. Ayan, 7 million in the house. Miguel, shout out. I'll be back. Host, let me get a quick shower, okay? Okay. Okay, Kuya Ted. Just don't be long because host will be waiting for you. Okay, on. Ano daw? Loading pa daw. Loading pa. Oo, ikaw muna. Sige, Ayaw talaga ng cellphone ko. Okay ba yung live sis? Yung live
Ans, okay na ba? 7 million in the house. Co-host, ikaw naman. Daisy Fool, mega love shout out. Sisi Koy, kamusta? Miss Daisy, may galaw shoutout. Kamusta Sisi Koy? Co-host, okay ka na ba? Ayaw talaga makisama ng aking cellphone. Si Ans. Okay. Hmm? Andiyan siya. Eh, nag-ano pa daw yung kanyang cellphone. I-try ko ulit kung pwede na ito. Okay. Bakit ganito mga cellphone In the ko? house, may galaw shoutout. Bakit ayaw magpunta sa YouTube? Ayaw makasama na yung cellphone. Sige, go lang, Sisi Koy. Di pa yata ready si co-host. Okay, sige. Meron na medyo 1 month na siguro to. 1 month na ba to sis, LC yung biit ko? Ay, wala pa yata. Wala pa ba? January. Oh, nitong January lang, hindi ba? Yata. January lang ba yun? Parang. Oo, kasi sinasabi pa nga natin, di ba, late Christmas. Oo. Wala pa siguro. كوباية من شاي للسن الأخضر اختيارك اليومي المفيد. Akyat ka? 5 months. 5 months na house. Nalo. Palobat na rin ang akin. We don't have to say. We don't have to say the word.
Abo, yun lang ang kaya ng boses eh. Sino yung isa na B? Si Bugs. May Bugs ba yan? Open cam ka nga. Diyan na. Bugs, may galaw shoutout. Bakit parang naka-lipstick ka? Mamaya hindi yan kakanta, bababa yan. Sige ka. Ang ganda nga ni Bugs dito. Kanta ka na, Bugs. Bugs, hindi man naggana yung mga cellphone ko. Wala pa rin. Wala pa sila. Wala pa rin din. Wala pa rin din. Ayan, ikaw naman, Bugs, kanta, Bugs. Ayan, ikaw naman. May music? Wala. May boses? Meron. Meron. Alright. Hi, si Sato. Hi, Manayping. Sinong isa? Hello, Bugs. Salamat. Ayaw magsigana, Bugs, ng cellphone ko ba? Bakit ano nangyari dito? Si Ann yata yung... Si Ann ba nga ba yung isa? No? Mystery Heart? Wala nga ya. Yes. Pa-mystery Heart kasi siya eh. Usapang puso. Usaping puso. Usapang... Mega love shoutout. Hindi, kasi hindi ko napalitan yung pala. Sorry. Sino yan? Na-invite kasi sa Mystery Heart na yan eh. Na-invite. Oo, na-invite sa Mystery Heart. Tusukin kita dyan. Baka mystery heart ka pa. Anong tusukin? Giyatay ka, Bugs. Hindi na-invite kasi ako kanina ni Ali. Nag-message kasi siya sa akin. Kasi nagawa siya ng Mystery Heart na live. Anong gusto mong itusok ko sa'yo? Yung matulis o yung malambot? May ka nga ng Bugs. Yan. Tapos sabi niya sa akin, isa daw ako doon sa babae na mag-mystery. Lalaki yung pipili. Tapos kami yung sasagot ng mga tanong. Parang yan? Parang blind date yan, ha? Blind date, oo. Oo, parang ganon. Na-timing naman na ang signal ko mahina. So, ang ginawa, hindi ako yung mga lalaki diyan hindi magpapakita yan, nakatago tapos pipiliin. Hindi yung mga isa lang mga babae ang nakatago. Apat kaming babae. Apat kaming babae. Pipili na lalaki. Makikita siya. Oo, isa lang yung mystery guy. Sino nanalo? Ibig sabihin, yung lalaki ang magpipili sa apat na babae. Oo, tapos may question and answer kasi doon. Hindi ako masyado makasagot kasi sa private chat ako nagsasagot. Gawa ng yung aking signal. Dapat hindi mo ginagamit yan dito sa mga ibang live kasi mahalata ka na ikaw yung isa sa mga... Hindi, tapos na. Tapos na siguro. Tapos na ba? Oo, kanina. So, nanalo ka? Kaya nga. Ha? Napili Ikaw ka nanalo? ba? Ikaw napili? Hindi. Hindi ako napili. Patay tayo yan. Kala ko naman nanalo. Pero nag-ano kami doon, nag-iba yung aming mga boses. Hindi nila kami kilala. Nag-ano kami ng ibang boses na gumamit. Ako ginamit ko yung pang-baby na boses. Putol-putol nga yung signal ko. Di lalo nila ako hindi nakilala. Hindi, mahalata yan kasi yung brand mo, putol-putol ang signal eh. Mahina yung lalaki na Hindi nila kilala. Nagulat nga sila. Sabi nila, Anske, ikaw yan. Hindi nila alam na ako yung number 3. Maganda yung palaro na gano'n. Oo, palaro niya. Nagulat. Hindi naman ako ready kanina eh. Hinintay niya pa ako bago siya mag-start. Ha? Doon pa lang sa signal, halata ng si Anske. Hindi.
Putol-putol. Hindi naman nila ako mahalata. Laging Hindi naman ako putol-putol lagi ang na. Hindi naman ako laging walang signal doon pag umaakyat. Kanina lang wala. Mahina yung signal ko kaya sa private chat ako nag-ano. Sabi ko pwede pala dito sumagot ng green-minded. Sana pala green-minded lahat sinagot ko. Para napuli ako ni Mystery Guy. Sino ba ang Mystery Guy? Sino yung Si James, sino ba yun? James, kakikilala ko lang kanina eh. Basta James channel niya eh. Kalog ata? James Kalog ba? Oo. Yun ata yun eh, si Mystery Man. Siya yung nandun. Siya yung Mystery Man. Napili na niya lang ako sa sagot ko, mga tatlong sagot ata. Kasi yung iba kasi mga green-minded yung sagot nila. Hindi naman ako prepare eh. Kasi nag-try na sila sa ibang live na ginawa yun. Ako, first time ko palang, ayaw ko pa sana eh. Sabi ko, anong mga tanong-tanong? Ano naman yung mga tanong-tanong? About sa, ano ba? Wait, basahin ko. Nandito sa message. Ano ba ito? Sa message ni Puro mga Alikan. kalokohan din siguro yung mga tanong. About sa, skydiving or sea diving? Bakit? Parang skydiving or sea diving at bakit? Anong sagot mo doon? Nagtanong? Dapat. Sea diving. Tinanong din siya. Dapat bed diving yun eh. Kasama ng bed diving. Dapat tatlo yung choices. Oo, kasi sabi ko kasi magkasama kami, gusto kong kasama si Mystery Man Mystery Guy sa ilalim ng karagatan. Nasa private chat kasi. Hindi ako nakaimik kasi putol-putol yung yung Sinong napili? Yung napili, dati na ring naglaro siya. Kaya alam na niyang pwedeng mag-green-minded ba? Oo. Matagal, na sa YouTube, matagal na rin dito. Oo. Saan mo gusto mag-travel? Bakit? Sabi ko naman. Saan? Oo. Maganda naman yung mga ganong Okay naman yung mga tanong, pero kapag okay naman yung mga tanong niya, yung mga sagot lang na dapat lagyan mo siya ng green-minded para magustuhan ka ni Mystery Guy. Yung hindi seryoso. Oo nga naman. Nagpakita lang ako doon, nag-hi nung pagkatapos. Tapos bumaba na. Walang consolation prize. Wala naman prize yun. Walang prize. Oo, wala. Ano lang siya? Saglit Kala lang. ko mayroon. Katuwaan lang. Kumbaga. Oo, katuwaan lang. Katuwaan lang yun. Hindi siya hindi siya yung Oy, Bogs, magpakita ka dyan. Huwag kang magtago. Ikaw ba si Mystery Guy? Oh my goodness. Bogs, magpakita ka, Bogs. Kanta na. Bogs. Ikaw yung nakatago eh. Kanina ka pa nandito, nakatago ka eh. Oo, hindi naman ako nakatago Oo, di ba? Hindi ako nakatago. Ayan, nagpakita na siya. Kanta muna. Ito yung suot ko kanina, nagulat sila. Dapat pinili mo number 3. Ay. Nakapandigma ka. Oo. Dapat pinili mo yung number 3. My goodness talaga, no? Pero nakaka-excite yung mga ganong Naku, diba? may senador dito. May senator pa. Oo. Nandito si Senator, nandito si Kapitan, nandito si Governor, saan pa? Nandito na lahat. Si Presidente na lang wala. Hindi ba ako putol-putol ngayon, Bogs? Hindi. Okay naman. Okay yung boses mo. Okay yung
Eh, Okay, yung sige mo. private chat, hindi ko nakikita. Wala akong private chat na nakikita. Wala. Nagtao Wala. ka nga. Walang. Nagtao po ako pero yung comment, hindi ko nakikita. Sa komento. Sa comment, kayo ba nakikita nyo? Sis Elsie? Sa akin hindi, kasi nasa laptop naman ako, wala ditong choices. Oo, hindi rin nga. Bakit nga wala? Bakit nga walang choices? Hindi ko alam. Chat or comment. Private chat nga lang meron dito. May music? Kanta ka na ba? Meron. Hello, song. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na parang hiningal ako. Sa ibang mga ngiti para di halata damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na at ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo. Bakit Bakit nag-iipit ako? Parang iba yung boses mo, Ibogs. Kaya nga. Dali. Parang walang echo. Parang naipit ang naipit yung singit. Parang naipit yung itlog. Naka-echo. Ha? Echo. Pero parang meron. Mana? Oo nga, pero bakit kanina nagkanta ka? Parang ayaw mo kumanta. Parang ayaw mo nung kanta. Hindi, maghanap ako. Di ba, Manay? Parang napilitan siya kantahin yun. Parang nga siyang naipit ba? O yan, nagsisimula ka, tinitira mo na ako ang aga-aga pa. Totoo naman kasi, pilit yung pagkanta mo. Reply ko muna to. Ang dami namang ano. All right, let's go.
Shoutout, Roger. Oh, nandiyan na si Rodin. Love shout out si Sir Roger. Kanta lang kayo dyan. Bakit? Nasa Hindi ko baba talaga lang ito. Shout out si Roger. Sis Elsie, Miguel, shout out. Oh, sexy ngayon kaya pala hot mama. Title ng kanyang. Oo. Sana all. Minsan lang yan, An. Oo. Okay lang yan. Meron akong music. Hindi naman yan Profile Liminso yan, Liminso. Liminso ba? Siya. Hindi ko siya nakita, ninja siya. Sino ba siya? Oo, ninja. Hindi ko alam. Kala ko si Ninja. Liminho. Liminso pala.
Oh, may ninja kasi ako Lee Min-ho, pero si Lee Min-ho mismo yung mukha. Ano po yung main mo? Hindi ko siya ginakitan kasi hindi ko alam yung ano niya. Oo, wag mo jakitan kung hindi mo kilala. Wala siyang, ninja eh. Wala siyang video. Natahimik. Si Sis Sino Atong, nasusunod? Si Sis Sino Atong. kakanta? Si Sisikang Atong. Sisikang Atong vlog. Ikaw na daw, sis. Ikaw na. Pinatay ko na yung aking sound. Bakit mo pinatay? Sige. Mag-ano lang tayo. Maghahanap pa. JBL yun ah. Narinig Halata mo yung tunog ng JBL. Yeah, that's my brand. Okay. Ano bang kakantayin natin? Ayun. Kahit ano. السيدين مبيض الزفت أنا أغسله الزفت اليدين مبيض الحين بتغيرين رأيك اختاري بقوة بديلة للمبيض ينظف كل الدهون in the house without shower. ثاني 3 مرات أقوى على الدهون ويمنع الروائح الكبرى Karaoke, sí,
Ayan. Up to you, host and co-host. Si Bugs naman. Hindi ako makakanta talaga. Yung aking cellphone ayaw mag-ano sa YouTube. Palitan na yan. Restart mo. Kanina pa, Bugs. Tingnan mo nalabas, oh. Anong sabi? Back update nga. Anong sabi? I-update. Na-update ko naman. Ayaw mag-update. Hindi ko ma-open ang YouTube. Walang internet? Baka mahinang internet. Pumunta ka doon sa Meron man. Sa Google Google Play Store ba 'yan? Google? Oo. Yan sa Play Store. Tapos i-tap mo yung yung profile picture mo tapos makikita mo doon yung check for update. Saan man dito ang profile? Wala man. Hindi naman yan eh. Dapat yan. Google Play Store ka yung yung parang arrow na yung kung saan ka triangle. yung kung saan ka download ng mga apps. Ano man yun? Play Store man yun? Yun nga, Google Play Store yun eh. Marami kasing Google Play Store, may Google Play Store, may Google Chrome, may Google may Gmail, marami. May Google Drive. Marami bang Google? Marami siyang pictures. Ayan anuhin ko yung letter E. Pumunta ka doon sa itap mo yung yung profile picture mo yun sa taas sa kanan. Tapos mababasa mo diyan yung check for update.
Ano daw? Yung pagka-record ng karaoke, Oh, parang may lata. lata talaga. Oh, baka mali yung pagkapili mo. Kaunaan. Re ko man na gibubugs. Nanay Kube.
Sino na? Kayo na lang kumanta. Ano na? Alas 11 ano dito. Baka magising na nakasakmate ko. Tulog na ba, sis? Ano? Nakatulog na. Malakas 11 kasi na. kung naka-reach sana, okay lang. Malakas kasi kung speaker. Ayan. Okay na lang. Bakit pa iba-iba yung ano mo, Bogs? Anong tawag nito? Boses. Ayaw mo na, marami akong boses. Dapat na-amaze Ginaya ka. ka lang dawan kasi kanina daw nagpaiba-iba ka ng boses. Ang dami palang iba-ibang boses dito. No? Oo. 4 ang boses ko eh. May sa bakla, may sa lalaki, may... Wow. Wow. Ikaw na. Ang galing eh. Sino na? Ikaw na, Bogs. Ikaw na, Bogs. Si Sus Rodian, hindi ba siya kakanta? Ewan ko, nasa kusina pa daw siya. Try. Nasa kusina palit na siya.
Ayan. Hindi ka kanta si Okay na? Ping. Ano daw? Manay, nakamute ka. Ayan, nag-ikot-ikot pa siya. Na-update ko pa. Hindi pa ako maka-open. Sige lang kayo. 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ito nga itong kantahin. Kung alam ko. Ay, bakit ito? Wait. Nakalive ba sa ano po? Malas sa isip ko. Hindi ko alam. Wait lang, palitan ko ha. Hindi ko alam masyado. Mali. Isa na lang. Hindi ko alam masyado eh. Alam mo ba yun, Bog? Hindi ko alam masyado. Wait lang, palitan ko ha. Si Bugs ba yan? Gatay ka, Bog. Si Bugs ba yan? Oo. Hindi ko alam yung kanta. Mali. Hindi ko pa napag-aralan. Nagtururo laman limoy ko sa imo, Bugs. Para mabilis-bilis. Nagtururo laman limoy.
See you. Ayun, magduda na kayo. Kung si Bugs ba ay lalaki o Nakakapagduda na nga, buntot. Bugs. Lalo't naka-lipstick yung profile mo dyan, oh. Ano yan, paulit-ulit? Paulit-ulit? Parang naipit yung itlog, ah. Manay, parang si super naipit. Manay. Oo, Bigla tumaas yung ano, no. Naipit eh. Super naipit yung kanyang ano.
Ang kahaloy, sigis na itok. Masakit sa tainga, Bong. Mahina yung internet mo. Ganon? Pag mabagal yung ano. Guro. Sige pa, Bogs. Ako ba? Laglag ng laglag si ano, si... Tayong dalawa lang naman ang nakanta eh. Kayong dalawa. Yung dalawa tapos nag-aasaran pa kayo, ano? Oh, you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong. And you find the truth that a hero lies in you. Hindi ko alam. Mags, hindi ko na alam yung gitna. Sana eh, tinigil mo eh. Okay na sana. Hindi ko alam kasi nakalimutan ko yung ano, yung kasunod. Ano ba? Matunog.
Nalaglag na si Kang Atong. Mula sa puso. Ano yun? High school pa ata ako niyan eh. Ay, elementary ba? Di ba kay ano yan? Kay Rico yan. Rico yan. Rico yan. Si Rico yan. Si Elementary pa Claudine ata. Barito. Oo. Ngayon. Patikim pa lang yan. O ikaw, mahal, nagbibigay saya sa buhay ko. At ang pangako, ikaw lang ang ibigin ko magpakailanan. Tayo ka kasi, Bog. Sayaw ka ulit. Ikaw lang ang iibigin
ikaw lang ang iibigin ko. Yo. Alam ko na. Mr. Alam ko na Pink, gagawin natin. Mr. Pink, mega love shout out. Salamat. Sisi Kayla, maraming salamat. Sis Rojen, Nian, alam ko na, next time, Ano? ang pasasayawin natin yung mga lalaki, no? Hindi yun lagi na lang akong pinasasayaw. Ngayon, alam ko na, marunong pa lang sumayaw si Bogs. Mas magaling pang gumiling kaya sa akin. Bogs, paghandaan mo yan. Pwede na ba i-macho dancer si Pink? Akala ko kakamot lang siya. Tapos sabi niya, pinipigil pa. Ayun pala, sumasayaw na. Banat, Bogs. Sabi kasi ni Anis, sasayaw daw eh. Tingin sumayaw. Kaya nga, kaya next time, ganyan na lang ang gagawin natin. Sila na lang. Tingnan natin kung sino magaling. Ibig sabihin ng tugang. Ano ibig sabihin ng tugang? Tirahi, Manay Bogs, sabi ni Mr. Pink. Tugang, kapatid. Tugang Kapatid. yan. Hindi tugang kasi pag tugang, baka magkamali ka, tigang na yan. Ano lang, tugang. Tugang. Kapatid yan. May ano ako doon, Box, may PM ako doon na basahin mo mamaya. Tapos mamayaan, may sasabihin ako sa iyo, ne. Ano yun, Manay? Mamaya. Kuya Ted. Kuya Ted! Akit na Kuya Ted. Kuya Ted. Work mode, Manay, sabi ni Mr. Pink. Ano? Tunagang. Anong tunagang? Anong tunagang? Dalawa na gang. Gang. Box, ano yung tunagang? Sana all may secret. Tugang. Dalawang kapatid daw, tugang. Dalawang gang. Tunagang. Dalawang gang. Kuya Ted, secret. Sana always secret. Galag-sarap, Kuya Ted. Bogs, ikaw na. Kuya Ted, akyat ikaw, Kuya Ted. Kanta ka, Kuya Ted. Tugang. Ayun. May grab shout out, Tugang, Mr. Pink. Kapin bang hagdan? Ay, hindi pala. Baba ko, Kuya Ted. Wait lang. Naghihingal-hingal pang ano ba? Ayan. Pasayawin mo ulit si Bogs. Ayan, Kuya Ted, yung hagdan, Kuya Ted. Oh, mamaya sasayaw yan ulit. Babayaran sa akin kasi sumasayaw pa. Ano daw? Marami na daw tayong babayaran sa kanya. Hayaan mo na. Sumasayaw pa. Oo, hayaan mo na. Mas magaling ka sumayaw eh. Si Anis pasayawin natin. Anis, laga. Sayaw. Nian. Ikaw daw magsayaw. Yan, sweet. Biglang shout out Kuya Ted. Salamat. Galaw shout out to ya Ted. Nakapaligo na ako, hindi na mainit. Kuya Ted, if I could learn to hide the feeling that I have for you, keep haunting me inside.
Will you say that you love me? Show me that you care. Say when I need you, you will always be there. But if you go and leave me, this I swear is true. My love will always be with you.
ng puso mo. Sana'y yakapin mo ako muli kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka. But we Coke naman dyan. Bakit ginagalingan mo, Bogs? Sana all. Sana all na lang tayo, Bogs. Baka Ng contestant? baka pinag-iinitan din si Bogs. Kita niya si host. Oo nga. Bogs. Kanina pa nila ako pinagtitripan. Pinaspasayaw lang. Pinapakanta. Oo nga eh. Nagkamali ka, pumunta ka sa live niya. Alam mo yung kanya ni. Bully yan si host eh. Magaling bully yan si host. Parang inaabuso na nila ako ha. Kaya wag ka magpapatalo sa kanya. Magpapatalo sa kanya. Muntik na akong maiyak doon, Bugs, sa kanta mo, Bugs, ha? Nakakakirot ng damdamin. Alin doon? Akala ko nakakakilig. Nakakakirot pala. Yung kanta na ba yung... Nanginig na naman yung kontil mo dyan sa baba. Kuya Ted! Wala ko narinig. Bala ka dyan. Wala ko narinig si Kuya Ted. Naku. Naalala mo yung asawa mo yata, Manny Ping? Buwanaan. Hindi asawa talaga. Bugs. Ay. Oh, may ano pa ako, may 8 minutes pa ako. Kasi 11 na rito. 8 minutes na lang. Matutulog na ikaw? Hindi, bawal na ako magkanta kasi nadidisturbo na si Lolo. Si Tanda. Ano na yan, pag oras na ng alas 12, oras na ni sino yun, Bogs? Ano yun? Alas 12, syempre. Sige, birahe. Ano pa kantahin mo? Oras na mag-alaga yan. Gising pa siya noon, Bogs? Alam mo, Bogs, pwede natin pwede natin pa-terminate itong channel ni House eh. Isang kanta lang. Natanggal itong channel niya. Isang kanta lang matatanggal yung channel ni House. Wag, Kuya Ted. Ay, Kuya Ted, manghingi man ako sa'yo ng WX. Ay, wala. Hindi na kita bibigyan. I-answer na rin kita. Kuya Ted, wag na kasi ako rin ang pag-aanohin niya ng channel niya eh. Ako rin ang pag-gagawin yan eh. Ay, oo nga no. Wag na lang pala. Doble trabaho ka pa. Bibigyan pa ako ng trabaho niya. No? Siya gumagawa, Kuya Ted, ng channel ko eh. Kantahan mo na, Bogs. Ikaw na kumanta.
Sige, kanta na. Mag-mute muna ako. Kumakain kasi ako eh. Lumaan ako sa McDonald's kanina. Sige, Kuya Ted, kain lang. Kuya Ted, dahan-dahan o, antulin mo kaya? Hindi, sa camera lang yan. Camera lang yan. Mabagal ako. Anong oras na dyan? May araw ka? Mag-alas 4 na ng hapon dito. Alas 4 ng hapon? Yeah. Tirik pang araw. Karaoke TV. Karaoke. Mag-mute na ako, Bob.
Maraming salamat. Alright, ako'y bababa na. Salamat, Anes. Good night, Roger. Sir Laso mo na Bogs. yung Bogs. Ha? Salamat, Bogs. Oh, lang. 11 na. Sige, sige. Isa lang kasi yung binigay ko pampatulog, kaya hababo ang tulog yun. Ganon? Inaano mo pampatulog? Isa lang. Ito lang binigay ko kasi may lakad bukas. Ay, wala pala. Lunes pala bukas. Martes pala ang lakad namin. Hayaan mo na. Bale. Uli. Painumin mo na lang, Sir Bogs. Di ba Lunes ngayon? Lunes ngayon dito. Lunes na dyan. Dito, linggo pa lang dito. Akala ko Martes. Yung lakad pala namin Martes, binibigyan ko siya ng bukas sa bahay lang. Tapos, lakad kayo ng Martes. Hindi siya pinapainom ng pangpatulog, Sir Bogs. Hindi siya natutulog. Alin? Hindi, yung Pag isa di siya kasi tama pinapainom? lang. Hindi siya natutulog. Tawag ng tawag yan pag hindi mo pinainom ng pampatulog yan. Ganun. Oo, kaya mahirap ang ganito. Lalo na kung yung medyo baliw na na pagka-Alzheimer. Hindi ka pa tutulugin. Hirap ito. Ganon? Ang trabaho namin yung hindi naman physical, sa emotional. Pag medyo mahina yung mo, ang rito stress. Mababaliw ka. Buti na lang may white. Bakit ikaw hindi naman nababaliw? Hindi nyo ba nahalata? Minsan, kala mo na Nagagugo dancer na ngayon siya kanina. Nababaliw ka na minsan? Hindi. Ano mo lang, kailangan mo, pag hindi mo kaya, resign ka. Pag ganito ang mga trabaho, pag stressful. Pero okay lang, malaki naman sahod, Bogs. Ayun nga pag araw-araw nga napulot ng dumi niya Sabi ko, kung gold to, mayaman na ako. Kasi every morning yan, upo yan sa niya, yung tawag nito, yung upuan siya na may butas, tapos ilalagay mo na lang doon sa onidor. Minsan, pag papaliguan mo na siya, napuputo lang yung dumi niya. So may tira pa doon sa niya. Puwet. Puwet. So pag bumagsak yun doon sa sahig, wala kang no choice ka, pupulutin mo. Ilalagay mo sa onidor. Mas maganda pa yung bata yung alagaan mo, no, kaysa sa matanda. Pero masasanay ka lang naman din ganyan, kinalaunan. Masanay ka. Dati, Oo, kasi kung matagal na, masasanay ka naman na talaga. Kasi yung tatay ko nga yung totoo ko talagang tatay, nakahiga na lang siya Tapos pag tumatai siya, nilalagyan na lang siya ng tela sa may pitan. Tapos kinukuha na lang pagkatapos. Mahirap yun kasi wala kang gamit, walang gloves, walang... Masasanay ka rin kasi nung noon pa yun, dalaga pa ako. Nung wala yung nanay ko ba ako naiwan sa bahay, tapos mga bata. Nagawa ko naman. Masanay ka nga lang. Sanayan lang. Pag ganyan. So, tapos iba pa naman ang amoy ng yung matatanda kaysa bata. Gising na si Kay? Diba? Ha? Pero masanay ka lang. Sanayan lang yan. Manayping, baba na ko ha. Sige, Bob. Salamat. Salamat. Good night. Ingat sa biyahe. Bye-bye. Sige. Sige, salamat, Bogs. Nandiyan na si Smith kay hagdan daw.
Ay, hagdan daw. Kuya Ted, andyan si Mikay. Sino? Si Mikay? Yes, aakyat siya. Pasaway yan eh. Kung upakyatin, kung baba na lang hagdan. Kung bigyan lang hagdan yan. Mag-end ka na ba? Punta na naman dito, awayan na naman niya ako. Kita mo, kanina nag-live siya, iniwanan niya yung live. Iniwanan yung live niya. Naiwan kami ni Daniel. Sis Mikay, akyat ka na. Tapos ngayon, naakyat siya. O, di ba? May trabaho, Kuya Ted, si Sis Mikay. Ako nga, busy ako maghapon, Kuya Ted. Sis Mikay, akyat na. Hindi pa yan naakyat, pero naaway lang ni Kuya Ted. Mikaya, shoutout siya dyan, Mikaya. Oh, si Ann, shoutout siya dyan. Yung kasi mabasa yung pangalan. Oo, Kuya Ted, shoutout sa'yo dyan. Sige, kantahan ko naman ay. Kanina sana, sana ako at kakanta sana ako. Kaya lang, iniba nila yung load ko. Binigyan nila ako ng load na ready na, kaya wala akong choice kundi tumakbo na. Ang biyahe. Ganun. Sabi nila, biyahe ka na. Alam ko mag-aakyat ka na naman dun sa live. Sabi nila sa akin eh. Kaya binigyan nila ako ng load na ready na. Asan na si Sis Mikay? Kantakaan. Pinagalitan ko na. Kantahan ko naman ay. Nilanok ang lahat. Kanta na ako. Kasi maya-maya mag-asikaso ko ng aking estudyante. Papasok na rin sa school.
Shout out Naglasong si ako, Manay. Simikay. Shout out si Ay, Simikay. magalam shoutout sa'yo. Mika, shoutout. Hello, Kuya Si Ted. Simikay, biglang shout out. Salamat. Oy, pagka... Ba't An, hindi tamang, Kuya Ted? tamang-tama yung kwanta, tamang-tama yung kinanta mo para kay host. Two-timer kasi yan eh. Two-timer ba? Bakit Two-timer. two-timer? Ewan ko. Bakit naman two-timer ka? Two-timer si host eh. Ano Bakit kaya naman Kuya balita? Ted hindi? Isa nga wala eh. Naghahanap nga rin yan eh. Naghahanap din. Din daw, din ako din. Ayan, si Mikay, naghahanap din yan. Nagbakasyon sa Pilipinas ng 3 buwan eh. Wala naman. Walang nangyari. Nag-post na nga doon sa newspaper ba yung ad doon. Wala pa rin. Pati sa Facebook, nag-post, wala talaga. Wala talaga gawa. Ganun ba yun, Manay? Nagpaparamdam lang ako, wala pa rin. Manay, maglasong ako, Manay, ha? Mag-asikaso lang ako. Sige, estudyante mo? Sige, estudyante mo? Oo. Sige. Papasok na kasi.
back to you, host and co-host. Thank you so much. Good morning, Sis Ann. Good night, Sis Ann. Salamat. Ne, Good salamat, morning. ne. Morning, night. Good morning. Morning. Oo, sige. Next time. Oo nga. Mag-asikaso pa ako ng estudyante kasi papasok sa school. Bye-bye. Sige, See you sige. around. See you next time. Bye-bye. Kuya Ted, bye-bye. And Eugene, Mikay, Sis Ann. and Manay Teens. Bye-bye. Anong oras ka ba tutulog? Pink? Ako? Kahit anong oras kami natulog. Ito ng oras. Mag-isa ka lang ba sa kwarto? Ay, ganun. Naghahanap nga akong makakasama sa Mikay eh. Wala akong makita eh. Pero maski mag-isa niya dyan sa kwarto, Mikay, maingay yung kama niya, sabi ni Abo. Ano yung abo? Oo. Alam ni Ewan ko. Naririnig yata nila pag nagla-live si host. Ewan ko ba? Nandiyan ba si Abo sa kabilang dingding? Oo. Nandiyan si Abo Pag sa natatawa ko kabilang si dingding. Mikay, pag nayubyug to, naingay. Nayugyug. Nayugyug talaga. Nayugyug. Nag-iisa talaga ng kwarto. Pwede pa kayo. Tapos na work mo, Mikay? Oo. Binilisan ko talaga makaakyat lang dito sa live ni Ping. Sana all. O diba, sabi ko sa'yo, may pinipiling inaakitan yan eh. Pinipiling inaakitan yan si Ping. Ayun si Mikay. May pinipili yan. Kuya Ted, first time niyang umakyat. First time umakyat si Kuya Ted. Alam mo kasi pag inakitan ka na Mikay, special ka, ganun yun. Sabi ko nga sa'yo, pinipili ni Mikay inaakitan niya. Grabe ka. Ini-issue, pwede ka writer. Try, mag-ano lang siya script. Oo, marami akong alam mo pag sa paggawa ng istorya, magaling ako diyan, Mikay. Bukas gagawa na naman kita ng istorya. May marites na naman yung bukas. Kaya naku, okay magpapakita. Okay. Panigurado. Oo, lagi ang ganyan. Ako lagi tinitira yun eh. Hindi, kung nga eh. Hinihintay ko makabalik si Nobe. Hinihintay ko makabalik si Nobe. Hindi ko siya pwedeng istorbohin ngayon eh. Alam nyo naman na. Kaya magulo dyan. Busy yun. Ilang days lang yata yun, di ba? Pag Hong Kong. 1 month lang yata siya, pero yearly siyang home. At least yearly siya. Sana, Tapos bayad tayo. Ilan na lang tayo dito? 4 tayong nasa taas, 4 yung tao mo. Di tayo lang na nandito. Tayo nagbubulahan dito. Naglulukuhan tayong 4 dito. Pagkatapos ayaw mo akong gumawa ng istorya eh. Para anong pag-uusapan natin? Hindi ako gagawa ng istorya. Tayo na lang nakakaalam. Jasmine, ano ba yan? Nakatulog na Kuya Ted yung dalawang magulo eh. Nawala na si Abot siya kasi kay Wings. Tulog na siya. Magtutulog ka. 12:22 na eh. Hindi, dapat nag-BG naman lang sila. Gisingin mo nga, sabi mo mag-BG sila. Pakinggan nila tayo. Kasi kakanta pa si Mikay. Ganunin mo si Siping. Dali, gisingin natin. Gisingin natin? Dapat si Kuya Ted ang mag-gising. Kakanta yata si Connie, kakanta yata si Mikay. Kanta ka ba, Mikay? Kakanta tayo, Tayo na. Ayan na si Mikay. Andiyan na. Tingnan mo. Ayan pala si Abo. Si Kay Wings na lang ang kulang. Tingin mo daw ako si Kay Wings. Tingnan mo inakyatan ka na nga, Ping. Inakyatan ka na nga, kakantahan ka pa. Usahan ka pa. Pagkatapos, pag si Mikay ang nag-live. pa ngayon, Kuya Ted. May magpakulay pa ngayon. Tapos pag si Mikay ang nag-live, hindi man lang makasilip si Ping. Nasaan ang ustisya, Mikay? Yun lang. Di ba? Grabe. Yun na, Uy, Kuya Ted.
Ah, Sumilip naman ako, Kuya Ted, kanina sa lab ni Sis Mikay. Kasagsagan oo, ng trabaho yun, Kuya Ted. di Pag ba? ako, Kuya Ted, nasisilip lang naman ako sa inyo ba? O di ba pag di ako gagawa ng istorya, walang pag-uusapan. Nagagawa na ako ng istorya. Alam alam ko naman nandoon si Ping kanina eh, di ba? Nandyan lang ako. Ah, Akala mo, Kuya Ted, hindi mo ko napansin kanina. Hindi mo nga ako binati paano alam mo naman ako, sabik na sabik akong kumanta eh. Hindi ko talaga papansinin. Putot-putot pa yung kanta mo eh. Tapos sabik na sabik kumanta, putol-putol pala yung boses ko. Kaya nawalan tuloy ako ng gana. Nawalan tuloy ako ng gana kanina. Tapos nilayasan ko. Wala pang gana yun, ha? Oo. Ayan na si Mikay. Kakanta na yan si Mikay. Ayan, tinan mo yung isa pang ugali ni Mikay, ha? Pag nasa live niya, hindi siya kumakanta. Pero pag sa iba, aakyat siya, kakanta pa. Oo. Ayaw niyang malagyan ng CPR yung bahay niya. Pero gusto niya maglagay ng CPR sa ibang live. Sharing nga eh. Sharing nga, nakita ko sharing lahat. Sharing. Okay na sharing kaysa yung red. Kasi wala tayong revenue. Paano kaya? Hindi ko lahat yan within few months yata matatanggal yun eh. Yun ba yun? Pag alam nila wala naman nagre-replay, sabi nila siguro. sabi nung may-ari kanta, yan, sa'yo na lang yung revenue, wala naman nagre-replay dyan. Sabi niya siguro. Grabe naman yun. Nagkakantahan ko sa Kuya Ted. Sige. Ilang kanta ba tayo? Hanggang anong oras ka ba? Di, maya na. Matulog na si host. Tayo na mag-end. Kagaya ginawa natin kanina. Kagaya nung ginawa namin kanina. Lumayas si host kami, nag-end.
Oh, diba? Tayo lang dito. Dapat tayo magkimigan. Kakanta ka ba, Ping? Wow. Ganda Ipapakyaw ng niyan sa'yo, boses. Sis Mikay, yung kanta ngayon. Ha? Ipapakyaw ni Sisi Ping ang mga kanta ngayon sa'yo. Kasi ikaw na lang singer umakyat. Ikaw Pagod lang pa yan. singer, Sis Mikay eh. Pagod pa yan si Mikay. Kapag nakapagpahinga yan, naku, wala na. Ay. Oh, hindi ako nakakanta ng maayos kanina eh. Dito natin. Bumabawi Sharing ko ko yan, na, Ted. huwag ka mag-alala. Kuya Bumabawi. Ted, babawi daw ngayon si Sis Mikay. Ngayon siya bawi. kakanta. Kantay mo ngayon Boulevard. Ay, Sis Mikay, wag! Bakit? Bakit? Ano meron sa Boulevard? Bawal. Bawal daw yata sa channel ni Host. Oh. Ay, ganun? Ewan ko. Meron yata siyang, meron kasi yata siyang kinita sa kinita sa Boulevard eh. Sa Maynila yata. Yun. Ay, May na-meet up yata siya doon sa Boulevard kaya sabi niya hindi ko napapakanta yan, sabi. Pag pinaplano ko na pag next vacation ko, bago ako magbakasyon, mga 1 month pa lang, maghanap na ako makakakadate. Wala ka kasi sa wala ka kasi sa plano mo kay ura-urada ka kasi. Oo nga eh, ura-urada Kaya pinagplaplanuhan mo yan eh. Oo nga eh. Naubos lang sa iba yung ipon ko eh. Dapat hindi mo lang nakapag-date. Ayan, nananawagan si Mikay. Saan pa kayo? Sagot na niya lahat. Sagot niya na pang-date. Pati travel na. Sagot na lahat. Magbuburakay tayo. Dahil hindi lang. Naon. Pareho tayo mag-beach. Beach talaga. Sige, kakanta pa yata si Mikay. Mag-mute muna ako. Ay, ito ba yun? Karaoke ba ito?
nananatiling pag-asa, nakapagtataka, saan na napunta? Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahit ang mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang may bubuga, wala na akong maramdaman. Napahit ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang may bubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Oh, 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 oh. Boom, boom. Uy, umuugong ang ano ko. Ano, ikaw, kayo, kanta kayo. Hindi Si kami Ping. kakanta, nakakahiya yung boses namin si Mikay. Si Kuya Ted. Grabe naman kayo. Parang pusa na sinakal. Ang ganda. Hindi mo pa ba ako narinig kumanta si Mikay? Di pa. Parang ano lang. One Ano time, si ano Sir, tayo, parang siya. One time, sa day off mo, punta tayo sa ano, yung pinuntahan namin Filipino restaurant, banda. Ang ganda doon. Malapit Saan? lang. Malapit lang, ano, lapas lang ng ano, Riyadh, ano nga yun? Riyadh Mall ba yun? Ano ba yun? Malapit Riyadh lang. Mall? Malayo Oo. mo yata yung Riyadh Mall dito si Mikay sa amin. Riyadh, ano nga ba yun? Basta malapit Riyadh lang. Gallery. Madalas ako sa Riyadh Gallery si Mikay. Yun yata yun, Riyadh Gallery yata yun. Nalilito na ako sa mga mall dito. Riyadh Gallery, Riyadh Avenue. Punta Madalas tayo ako dun sa Riyadh Gallery kasi malapit. may banda. Puro Pilipino. Nandun. Huwag kayo sasama kay Mikay kasi mapapahamak kayo. Ayan na naman tayo. Di nyo ba napapansin sineset up kayo ni Mikay? Bahala kayo din ah. Huwag kayo tatawag-tawag sa messenger. May maganda. Sarap pa yung pagkain, Kuya Ted. Palibasa, may sinigang. Isda. Ang sarap ng pagkain. Filipino foods. Filipino food? Saan yun? Yung pinuntahan namin ng pag-day off kami. Ang alam ko may Filipino food si Mikay sa Bata. Hindi lang sa Bata. Malayo ang Bata. Malapit lang. Hindi ba sa Bata? Hindi. Nalimutan ko yung pangalan ng restaurant. Malapit lang. Baka yung sinasabi mong kung Singgalo Restaurant, baka siya yun. Singgalo? Singgalo ba? Hindi ko alam. Kung Singgalo Restaurant. Jane, Miguel Love, shout out. Si Jane Arangos. O, dali, may kanta pa tayo. Isa pa. Sige, kanta ka pa. Damihan natin. Marami ka CPR. CPR natin. Nako. Si Insomnia. Nawala ng visa si Insomnia. Narinig ko to, kinanta kanina ng kasama mo. Abu, di ko nagtuloy si Abu talaga. Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na.
Masaya pang mga ngiti, parang di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw ang ako ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y Bakit to? Bakit parang naiiyak si Ping? Ping, okay ka lang, Ping. Ping sa kanta mo si Mikay. Okay ka lang, Ping. Naiiyak ko. Okay ka lang, Ping. Ano? Ay, ano, kumusta? Eh, si Jay, may galab siya. Okay lang, sis Mikay. May naaalala ka? Wala. Ay, wala ba? Eto, mga pang-emotong kanta natin eh, guys, ha? Paiyakin mo si Hosi, si Mikay. Anong gusto mo kanta? Pang ano? Tipong iiyak ka? Wala, hindi na ako tinatablan yan, sis Mikay. Wala na, manhid na ba? Huwag ganun! Lang naman ang kanta. Huwag ganun. Huwag tayong makinig yun. Hindi na tinatablan. Parang ano nga rin. Ako nga rin minsan hindi na tinatablan. Dati lungkot na lungkot ako. Ngayon hindi na. Oo. Ano yun eh, lilipas din yun eh. Oo. Baga nakaka-move on na nga talaga, guys. Sabi mo, naiingit ka, ba't ganun sila? Medyo sila, masaya sila minagmama. Ngayon hindi na. Pakialam ko. Pero yung mga kanta... Hindi naman si Kuya Ted. Wala siyang masabi ngayon. Oh, Kuya Ted, ano masasabi mo? No. Nakikinig. Sorry, no comment ako dyan. Kaya, diba? No mga ano comment. kami, power No comment girls. na lang. Power girls kayo.
sana. Puro ano tayo kasi goodbye na tayo sa love life. Itatayo ko ba? Ay, mali. Dito, ito. Hindi pala to. Ito palang isa. Ang lungkot niya tuloy. Ay, ang lungkot mo daw, sabi ni Abu. Ba't ang iikot na yung neck ko? Covers PH. Covers PH. Puti mo. Ay, sorry. Laglag. Goodbye love life talaga. Ano na. Puyaters tayo ngayon Umaga, mag-aalauna na Tutulog na ba tayo ng 1 o'clock? Alauna na pala, no? Oo. 9 minutes na. Hanggang 1 o'clock tayo. Anong oras ka na gising? 7 o'clock gising na ako. 7 gumigising ako 8:30. Wala kayo dyan. Ako, alas 9 pa ako bababa. Ayan, si Sis Rodian, mahaba-haba.
Tapos pahinga 8:30. ko 8:30 nasa baba ka na 2:30 sis to alas Mikay? 5. Hindi, gising ko talaga 8:30. Tapos bababa ako ng 9. Kasi yung pamangkin ko, nag-aasikaso naman siya ng bata. So, hindi ko Ah, Ang kailangan kasama mo magtrabaho. dyan, sis Mikay, pamangkin mo? Oo, Ah, bata. ganda. Tapos yung amo ko naman, pumapasok ng trabaho mga 9:30. Kaya tamang-tama, 9 o'clock, sa baba na. Sa hapon, Oo. wala ka ng pahinga. Oh, wala na. Dire-diretso na yun. diretso. Parehas tayo. Kaso nga, ang haba ng oras mo hanggang alas 12, 11:30, 12. Oo. Ang haba. Hindi, kasi yung amo ko lalaki, dinner niya lagi late. Magsasabi yan ng pagkain, 10:30. Tapos sasabihin niya, gusto kakain siya ng mga 11:30. So, hihintayin ko. Launa na. Ganun. Ako Late naman siya pag lagi ano, kumain. pag matapos ako magluto, alas 2:30 to alas 3, pahinga ko yan. Matutulog ako hanggang alas 5. Baba ako alas Hindi. 5. Diretso. Kahit may pahinga naman, kaya lang alam mo yung utak mo hindi pahinga kasi anytime tatawagin ka. Tatawagin. Labis lang Ako sis, magtatawag dito. Alam ako mo sis ba, Mikay, start ko ng umaga. Pagka after ng linis ko, luto. Pagka tapos ng luto, ligpit na naman kung ano-ano pa iutos hanggang alas 9 yan. Walang pahinga. Diskarte nga lang, di ba? Diskarte. Tapos nagluluto ako, kumukulo, akit ako sa taas, hindi ko ilabahin ko. Ganun ba? O, pagkatapos magugas ang plato, saka mamamalan ka. May elevator kayo, Diskarte sis tayo. Mikay? Sa bahay? May elevator yung bahay ng amo mo? Hindi. Hagdanan? Third floor. Tapos yung kwarto Hagdan namin, din. third floor. Hinihingal nga ako umakyat sa third floor sa kwarto ko. Ako nga, hinihingal ako pag umakyat dito sa kwarto. Sanay na, di ba sanayan na? Isa nga nagugulat sila pag may bisita. Ilang beses kami nakikita akit baba hanggang taas. Hindi okay lang doon kami. Iba namang ilang taon na. Ilang taon Pero na sa nakakahal-hal bahay. pa rin sis Mikay pag naakyat ba? Oo. Halhal. Lalo na ako, may edad na. Kiyatay, halhal talaga. Wag mo Pagdating sabihin ko na sa sumpay-pay. Lalo kahapon, pagod na pagod ako, nag-i-edit ako kasi sabi ko mag-post na nga lang ako kasi hindi ako nakakapag-live. Hindi ko pa natapos yung edit ko. Nakatulog na pala ako. Malapit na naman Ramadan. Ramadan is day. Ramadan na naman. Diyos ko po. Ano naman tayo sa Ramadan? Akala ko ba Ping may editor ka? Yung secret. Anong ginagawa ng mga sekretary mo? Secret editor. Sekretary ni Ping. Editor ni Ping. Saan yung mga editor mo? Sana all may editor. Sana all na lang may editor ko yan. Diba? Ano nga pala, sis Mikay, kailan ba yung mo? 25? Hindi, iniisip ko pa nga kung gagawin ko ng nasaan ba yung calendar. Kasi may, di ba bakasyon? Bakasyon sila dito. Walang Sige, ano mo kung kailan talaga yun? Iniisip ko kasi, may bakasyon na naman ng February, Mikay? Oo. Meron na naman February? Oo, ngayong February 22, 10 days. Parang lagi na lang sila nagbabakasyon. Malapit na Ramadan na. Ramadan 11 ng March May pasok pa yan sa 15. Yayamanin niya si Mikay. Malaki ang sahod niya sa YT kaya babakasyon na naman. Parang tinitigiran na naman ako sa rin. Hanggang kalagitnaan yata may pasok yung mga bata. Diba? Hindi niya kailangan ng extra work yan kasi malaki ang sahod niya sa YT. Kaya na-afford niya magbakasyon yan. 25. Iniisip ko kasi kung 18 or March 3. Yung iniisip ko. Dapat kunin mo na lang na pera, yung bakasyon mo, Mikay. Hindi ba pwede? March 11 pa man magsimula yung Ramadan, di ba? Kuya Ted, hindi ako magbabakasyon, amo ko, amo. Ha? Amo ang bakasyon, kami hindi. Ay, akala ko ikaw magbabakasyon. Ayos, liwanagin mo kasi. Akala namin ikaw magbabakasyon eh. Tira ka kasi ng tira. Pagkatapos ng Ramadan, bakasyon na naman yun sila, di ba? Oo. Layas na naman yun sila. Kasi pag ganun nagbabakasyon sila, hindi kami sinasama. Iniiwan kami sa biyanan. Kaya hindi ko alam. Mm. Oo. Iniisip ko na lang mga March 3. Gano'n.
Ganun March lang. 3? Oo. Magpapa-entry ako 2 weeks before, mga ganun. Ang iniisip nga namin kasi walang sinasabi. Kasi yung driver namin magbabakasyon din, uuwi ng India. Sana kami maiwan na lang dito. Nagdadasal kami sana iwan Sabihin kami niyo din, dito. Sis Mika, magbabakasyon din kami. Kayo lang ba ang marunong? Sana nga kami na lang dito. Bigyan lang naman ng pagkain, di ba? Wala na, okay na. Kung Kami, kagaya kami, ko, di- kami Sis, sis diyan Mikay, lang kayo. ganyan. Dito lang Oo, kami sa bahay. dito sa bahay. Di ba? Sa padadalhin. Ewan ko lang. Hindi mag-live ka lang, mag-live, Mikay. Oo, pag gano'n na ba, araw-arawin ko yan. Bakit? Sana. Araw-arawin ko. Aray ko. Dito naman sa amin, kanya-kanya alis sila, hindi sila nagsasabay, kaya may naiiwan sa bahay. Kung hindi yung lalaki, binata, yung mga babae nandito. Ay, ganun. May mga Oo. adult kayong kasama? Oo, sabay-sabay. Hindi sila sabay-sabay na aalis. Gaya ng amo kong lalaki, may sariling mundo, layas ng layas, every once a month, layas-layas yan siya. Tapos yung babae, pagkatapos na ng Ramadan, kaalis nga lang nila nung 1 araw, 3 araw sila nag-umrah. So, nandito ako kasi nandito yung amo kong lalaki at saka alaga kong binata eh. Kasi kami naman dito, maliliit pa kasi, diba? Ang panganay is 16, ang bunso is 7. O, 4 lang naman sila. Maliit pa. Yung bunso ko kasi nasa 12 na yata yan. Hindi ko na inalagaan, hayaan ko na. Ano naman kami dito, marami rin naman pahinga. Kaya lang, kahit marami rin pahinga, hindi ka makapag ganyan. Kasi anytime pwedeng tawagin. Oo. Kakapagod na kaya. Kaya naghahanap sana ako ng wala man akong makita ba? Kuya Ted. Malipatan. Wala na eh. Hindi na tayo pwede. Sabi ko sa'yo, mag-Europe na lang tayo. Pwede pa tayo doon. Malaki kailangan ng pera doon, sis Mikay. Oo nga lang. 300 Show money. yata? May naano ako, 300 daw. Oo, 300K. Ano lang yun, gastos lang yun lahat. Wala pa yung allowance mo. Nakaano ako niyan eh, yung online, via online, tapos gusto nila galing dito, hindi galing Pinas kasi mahirap ang Pinas lulusot. Mas maganda daw ang mag-cross country ka. Sabi pag nila. dito naman si Rujen, pag nag-cross country ka naman dito, paano ka makakalakad ng papel mo? Ang hirap na magpaalam sa amo. Yun nga lang. Wala din. Mas maganda yung nasa labas ka, nagtatrabaho. Oo, kung nasa Pero labas. sa amin, dito, malayo. 3 to 4 hours ang biyahe pa Riyadh. Hindi makalakad. Hindi. Nasaan ka? Bakala ko nasa Riyadh ka din. Burayda ako. Labas ng Riyadh. Al-Qasim. Burayda ka pa. Malayo. Burayda. Probinsya ng Riyadh. Last Dapat ko na dito ka rin sa city. aalis na rin ako. Ha? Alis na rin. Ano, sis Rujen? Last ko na rin dito. Di na ako babalik. Alis na ako. Ba't di ka magpunta sa ibang country? Bata pa eh. O, pupunta nga ako, itatry ko. Sana, inshallah, makalusot. Kasi nakakapagod na dito eh. Tapos yung sahod, sis Mikay, Diyos ko. Ano na ako, 6 months na naman ako walang sahod ngayon. Ay, putik na yun. Ba't ganun? 6 months? Tapos sabihan ka lang may problema, muskila na, malis. Yung ganyan. Tapos sasahuran, bibigyan ka sahod, 2 buwan. So na may balance na naman. Kaya ayoko. Ugali nila, okay naman. Para lang silang Pinoy ugali nila. Pero, ayun nga, ang sahod. Tapos may pinapaaral ka pa naman na anak, mahirap. Sobra naman yung 6 months. Oo. Kaya ngayon, dandahanin ko na yan kunin kasi mag-i-exit na nga ako this year, inshallah. Tapos hindi ka pa i-exit yan, i-hold ka niya. Dahil liwan na sweldo mo. Ganun sila. Oo, bago ako mag-exit, dapat nandyan na yung sahod ko. Napupundo nga eh.
kung i-hold ka naman nila, gagawin May nila labor dyan is iba. naman. May labor naman. Pwede naman mag-ano sa labor. Oo, Kasi pero may pinipirmahan ako pinipicturan ko. Kasi nadala ko dun sa dati kong amo si Smikay na binabago-bago niya yung date. Oo, binabago-bago nila. Kaya naanuhan ako nila dun ng Sino kausap mo? 8,000 real. Hindi ako nasahuran. Dati kong amo. Wala. Wala no choice ka na, nakapirma ka na dun Sasabihan ka, mamaya ibigay ko. Ang hirap pa naman dyan sa buwan lugar lang nyo, yung polo, parang buray. Malayo. Malayo. Malayo, wala. Kaya nga pag mag-ano kami ng kontrata or passport, magantay kami pupunta ang dito, yung polo, ng ilang buwan. Kaya dapat mag-riyad kung magre-renew ng mga papeles. Buti dito malapit. Mga 30 minutes away lang. Malapit nga. Dito wala, Malapit lang malayo. dito. Oo, schedule dyan ang alam ko yung sasakyan lang. Diba? Burayda. Mag-Hong Kong ka na lang. Hong Kong, Taiwan. Inshallah, sis Mikay. Ayaw ba sis Mikay, hindi na pwede? Hindi na tayo pwede. Adjusa na tayo. Bakit hindi ka ba pwede yung kahit may na amo, yung tawag nito, yung parang diary ka? Recommendation, parang ganun. Pwede yun. Kaya lang sa Hong Kong, parang wala din. Ang kalaban din kasi sa Hong Kong, termination. Termination daw talaga. Anytime. Kailangan matapang ka, marunong ka. Kasi doon ka na, maghahanap-hanap ka ng trabaho, anuhin mo rin yung sahod mo. May kapatid ako nasa Japan. Ano siya doon? Cleaners. Oo. Tapos, nag-aral siya ng caregiver. Ewan ko natapos na niya yung caregiver niya. Bago lang siya nagbakasyon Meron na ngayon doon. Open na ngayon open na. Open na ngayon. Pero Japan, strict tsaka sila, Korea. kailangan may international na experience. Yun ang nila Alam ko nag-aaral muna. Nag-aaral muna bago. Hindi. Papasahan mo muna yung 3 interview. Pag nakapasa ka, saka kanila pagastusin mag-aral, medical, ganun. Pero matagal din daw. Matagal din makalis. Oo, yung kapatid ko, 1 year, Matagal din. 1 year siya. Siya gumastos lahat ng pag-aaral niya, training niya. Pero madali lang yung kanya noon kasi siya parang 2 weeks lang yung training niya. Kaya dapat pagbalak daw pumunta sa ganyan, Japan o Korea, may pera. Oo, may pera ka. May ipon ka talaga. Ipon ka ng 1 taon agad makakari. Paano tayo makaipon si Mikay? May tayo, sinusuportaan. Baon nga sa utang. Baon sa utang. Lalo na ako gumagastos sa anak ko, single mom ako Maliit pa yon, grade 2, pero grabe ng gastusin. Pag-ipunan mo na. Nag-college siya. May 1 taon pa ako. Sa anak mo? May nag-aaral ka pa sa Mikay? Ha? May nag-aaral ka sa'yo? Third year college. At least malalaki na sila. Yung akin, kaumpisa pa lang, grade 2. Dapat ipon-ipon na. Oo. Mahal ang tuition. Kaya todo kahit si Mikay 5 yung AdSense niyan Lima yung AdSense niya ni Mikay. Hindi ko alam kung may mga racket yan si Mikay. Kaya kung minsan hindi bihira mag-live si Mikay. Rumaracket yan. Wala yung isa kong AdSense, hindi ko na yung ano ba yun? Ano yun? Anong tawag dun? Affectionate ba yun? Ano ba yun? Yung click per pay, hindi ko na naasikaso yun. Wala na, naubos na yung revenue ko dun. Tapos yung click per pay, ano yun? Yung click to pay, ano ang tawag dun? May tawag dun
Hindi ko na naasikaso. Naubos na. Yung every link na ibababa mo, tapos may nag-click, may kita, may kinikita. Wala na. Bakit di mo sineshare sa akin yan? Marami akong time. Kuya Ted, sa TikTok din daw, Kuya Ted. May kita rin daw doon. Oo, sa TikTok meron. Bawal naman bawal dito sa amin ng TikTok. Bakit? Meron country Ewan ko, na TikTok. bawal dito sa US ang TikTok. Alam ko, Hong Kong walang TikTok din eh. Kasi sabi nila ko daw, di ba, TikTok ang parang may-ari yung doon sa China, di ba? Parang sabi nila kasi, parang may mga, alam nyo na, doon sa program nila, may mga parang ano, kaya ayaw ng. Kasi kinukulik nila lahat ng mga information nyo yan eh. Pero marami, nasikat ang TikTok sa ano, mga shorts videos. Kasi may kakilala ko ba na nagsahod na daw siya ng 2K, 4K. Ganun lang, Meron basta naman. active ka lang daw. Ganun. Hindi ko nga alam kung ano nun eh. May watch time ba dun, Kuya Ted? Hindi ko alam. Hindi ko rin kabisado yung TikTok na yun Isipin mo kasi nagti-TikTok yan siya. Kung ba before ka sasahod, kung may requirements ba, ganun ba? Parang apply din. May requirements ba bago ka ma-monetize? Ang alam ko yan, walang ganyan. Parang, halimbawang may ibababa silang link sa ano mo, tapos i-promote mo siya, tapos may papasukan kang ano nila. May ibibigay sila sa'yo na gawin mo. Na halimbawa may ibigay silang tugtog, gawin mo yon. Isayaw tapos mo, pagkain ganun. Oo, doon ka kikita. Yun ang alam ko doon. Sila ang magbibigay. Saka kanila sasahuran. Pag marami kang views, yun. Yun ang pagkakaano ko doon alam. Yung popo, narinig mo yung popo ba yun? Narinig nyo, popo? Oo, Kuya Ted, narinig ko yan. Pipopo. Meron daw kita doon eh. Meron nga, Kuya Ted, pero ang hirap din doon kasi ilang oras kang nandoon, kailangan naka-live ka. Hindi ka mawawala sa hindi ka mawawala ba sa camera. Paano na lang pag may trabaho ka? Hindi naman pwede sa amin yun. Halimbawa, 1 hour. Dapat nasa stream ka ng 1 hour. 1 hour, kailangan nandun ka lang sa harap ng camera. Anong gagawin mo dun sa camera? Mag-shoutout din. Oo, kasi live din yun eh. Naka-live ka din dun. 1 oras, 2 oras, andun ka lang doon. Dapat doon sa walang trabaho lang yun. Pag may trabaho ka, hindi pwede. Parang meron din siyang games na pwede kang manalo. Parang sugal. Parang gano'n. Hindi ko lang alam. Nakikita ko sa Facebook eh, meron. Nagbebet ba yun? Alam ko gano'n eh. Hindi ako pwede ng gano'n. Ikot ako ng ikot eh. Kapag nagluto. Nag-download ako nun, hindi ko pa natatry. Pero ando yung kita doon, halimbawa, may nagpalipad sa'yo ng $5. By Gcash daw, gano'n. Ay, may palipad din pala doon. May palipad. May palipad din. Oo, sis, marami. Dapat gawin mo doon, magpapakyut ka parati. Oo. Ang ano doon, karamihan doon, ibang lahi. Parang TikTok. Pag mag-live ka sa TikTok, halos puro ibang lahi. Yung mga parang nag-contest, no? May mga ganun. Parang katulad din ng TikTok nga pa nagla-live. Parang nakakatanga lang. Kung sa inyo siguro po pwede. Sa inyo mga babae pwede. Pero pag sa amin na Yabo, sino tatambay sa amin? Wala. Magpakita kayo ng abs, Kuya Ted. Ay, wala. Wala nga akong six-pack eh. Ang meron sa akin, yung alam mo yung keg. Yung keg. Yung malaki. Yun yung meron sa akin eh. Wala, hindi mo pwede dun. Unless gagamit kami ng tawag nun. Yung photo, ano mo yung tawag yun? Ginagamit nila? Photolab.
O, diba? Uy, Yung ano mga, na? hindi ko na nakikilala yung mga kaibigan ko sa Facebook kasi pag titignan ko, iba na yung tsura eh. Mga naka-ano? Puro photo love. Tawag doon? Oo. Oo. Naiinis ako sa ano ko doon, yung sa tax. Bakit ayaw niya talaga mag-proceed? Hindi ko maayos-ayos yung tax ko doon, kaya nakakatamad na rin mag-post. Eke na, matulog ka na. Patayin ka na. Oras na, di ba kayo matutulog? Wala una dyan na sa inyo. Tulogan na tayo. Goodbye. Matulog na daw. Bukas na lang ulit yung... At least may idea na ako na kwan. May idea ako sino yung mama-artist ko bukas pag nag-live ako. Sigurado magmama-artist na naman ako bukas eh. Huwag kayo magpapakita pag nag-type kayo, alam nyo na. Kailan ka ba May live ka bukas, Kuya Ted? Kuya Ted, may live ka bukas? May live ka bukas? Yeah, itay ko kasi may work pa naman ako bukas pero konti na lang yung oras ko kaya pwede ako mag-live bukas. Tanong mag-live ako, hindi ka naman nagpupunta eh. Uy, nagpupunta ko, Kuya Ted, hindi na nakakapag... Ito yan pa yung isang hirap kay Mikay. Tatanungin niya, Kuya Ted, kailan ka mag-live? Pag nag-live ka, wala naman. Ano ba? Tatanungin pa niya, kailan ko mag-live. Nung one time na nag-live ka pala, ano kami no, na taong nasa labas. Pag uwi ko, nag-ano siya ng last chatter. Nag-live pala si Kuya Ted. Wala akong ngunet pag nasa labas. Alam mo Kuya Ted, so yung time ng yung time ng mga live, kasagsagan ng trabaho na umpisa ng tanghali na yan, luto, tapos hanggang na yun. Kaya pag na lang, minsan lang yung panay ang sulat ko, wala akong noon, pero pagka hindi ako nagsusulat, ako noon, aligaga ako. Yun lang yung available na oras ko kasi. Kaya nga, pero nandiyan naman ako, Kuya Ted, nakatingin-tingin naman ako. Ang trabaho dito sa amin, grabe. Unlimited. Hindi ka pa tapos, may utos na. Katulad kanina, pagkatapos ko magluto, tapos kumain sila, hugas ako ng pinggan. Hindi ko pa nahugasan yung pinggan doon sa pinaglutuan ko. Nakain pa lang ako, natawag na yung amo ko. Sabi niya, Jamila, halika. Sabi ko, bakit? Sabi niya, ano ginagawa mo? Sabi ko, nakain. Sabi ko, bakit? Sabi niya, gawa ka ng hanini. Ha? Sabi ko, ang dami pang gagawin. Sabi niya, sige. Pagkatapos mo, maghuhugas pa ako ng pinaglutuan ko. May pinamalingki pa. Sabi ko, hindi ka pa nakakain. Putos na naman. Yan ang turuan mo kasi kung paano mag-ugas ng pinggan. Mo pa lang ba tatawag mag-utos? Oo, tatawag na. Kung isang araw ang oras na yan, oras ng live ni Sis Novi. Tapos nung nakaraan din ganun din. Hindi pa ako nakain pa lang ako. Katok doon sa pinto. Sabi niya, Jamila, magwalis kayo dito sa labas. Sabi ko, saglit lang. Hindi pa tapos pa ng trabaho dito sa loob. Inis na inis talaga ako ba? Kaya minsan nasasagot ko talaga. No, minsan nakakasanin, nakakawalang gana kumain. Nakakasagad. Sabi ko sa iyo, Sis Mikay, dati hindi ako nasagot sa amo ko. Pero nung bandang huli, natuto kong sumagot sa kanila kasi nga hindi pa tapos. Katapos pa lang nilang kumain. Utos na naman agad, di ba? Kagaya ng alaga ko, di pa ako tapos sa baba sa umaga, naglilinis. Maya-mayain ako na, Regina, linisin mo yung yung kwarto ko. Pinalaon sa mamaya na pagkatapos ko dito sa baba para diretso-diretso. Maya-maya hanggang na 5 na siya sa utos, sinabihan ko, mamaya na, nakita mo na may trabaho pa ako. Sabi niya, kalas. Ganyan ako, nasagot ko kaya yung amo ko lagi. Ang panglaban ko para kayong may mga pangsahod, wala pa naman kayong mga pangsahod. Mas grabe kayo mag-utos. Ako naman si Rujen, hindi. Ang sabi ko naman sa amo ko, ang sabi ko sa kanya, kung hindi nyo gusto trabaho ko, pauwiin nyo ko, walang problema. Anytime, sabi ko sa kanila, wala naman ako utang sa kanila.
Kahit Oo, minsan, yan. utangan mo, hindi ka makautang. Kaya ang ano ko sa Tapos kanila, naman kung may layasan. problema kayo, tapos yung bang may time sila na siguro hindi sila naaano ng asawa nila kasi gano'n ang mga babae sis Mikay, di ba? Yung babae dito. Pag hindi natatabi ng asawa, mainit ang ulo. Ikaw ang iinitan. Nung Katulong ang nakaraan, sabi ko sa amo pag-initan. ko, ilang araw na kako. Ilang araw na mainit ang ulo mo sa akin. Bawat tawag mo sa akin, nakahiyaw ko. Sabi ko, ano ba problema mo? May problema ka sa akin, sabihin mo. Sabi ko, anytime, bumili kang ticket, layas ako. Sabi ko talaga, kahit kailangan Tapos, ko ng pera, pag gaganyan, yung ba kasing feeling nila, porkit katulong ka, gagawin ka nilang tanga, gagawin ka nilang, iba yung tingin nila ba, masyadong mababa tingin nila sa atin. Sabi ko, di po, wag na yan. Sabi ko, kahit sa Pilipinas, wala man ako dito sa kanila, mabubuhay ako. Sabi ko sa sarili ko ba. Pag kaya yun nasungay ang ko amo yung, kong babae noon, nagbiyahe yung amo kong lalaki. Isang buwan na oh, nagbiyahe. Nagluto ako ng motasis. Matagal na, siguro 2 weeks nang nakaraan. Ang sabi niya sa akin nung time na yun, sabi niya, masarap yung motasis mo. Sabi niya, syukran, sabi niya. After 2 weeks, kasi nagbiyahe yung amo ko, one month na doon sa, sa Egypt ba yun siya pumunta. Sabi niya, ayusin mo pagluto mo kasi nung nagluto ka ng motasis, may buhok, marumi. Ate man ka pa magreklamo? Sabi ko, parang amo kasi ko, ganyan, ganyan din. mainit ang ulo niya, maya-maya, umalis siya. Pagbalik niya, sabi niya, malis, sabi niya, hindi ako galit sa'yo, sabi niya, galit ako sa asawa ko kasi nandun ng babae. Ate, tapos ako pagtripan mo? Sinabihan ko talaga yun siya noon na. Sabi niya, gusto kita kasi mabait ka. Sabi ko naman, madam, sabi ko, kung mabait ka sa akin, mabait rin ako. Kung masama ka sa akin, mas masama ako sa'yo. Sabi kong ganun, tumahimik siya. Mas maganda yung Buti tahimik sila. amo ko naman hindi ganyan, buti hindi naman ganyan. Hindi pa kami Hindi nasisigawan. ganyan, sis. Yan, nung Ay, bago pa ako dito, bago akong lipat, siguro kinabukasan, sabi niya, di ka pa tapos naglinis? Sabi ko, ang dumi-dumi ng bahay mo. Tignan mo nga yung mga basura nasa ilalim ng sopa. Sabi ko, kung sa dati kong amo, hindi pwedeng ganyan na daan-daanan mo lang yan. Sabi ko, marumi. Tumahimik siya. Amo ko wala. Nakakainis yung ganyan, pagtripan ka. Kaya ngayon, sis Mikay, lagi akong gahulba sa maghapon luto. Pagkatapos mo luto, ay nang linis, diretso luto. Kaya nga maghapon. sa Pilipinas, hindi ka matapang. Pagdating dito ka tatapang dahil sa mga ugali nila. Dito ka tatapang sa kanila. Kagaya kanina ba, nagpaano siya nung tipaklong. Natatawa ako, sabi ko, bakit pula yan? Sabi niya, kakain ka. Hindi, ayoko. Sabi ko, bakit pula yung tipaklong? Sabi niya na, galing yan sa dagat. Sabi niya, kagaya ng rubian, sabi niya. 'Di ba paglutuin mo pula? Sabi ko na tipaklong galing dagat tapos lumipad daw sa Masra. Anong klase? Sabi ko, tipaklong na pala ngayon kasi kumakain na naman na silang tipaklong. Mga Arabo. Mga Kaya madalas ngayon pag nag-live si sis Novi, nakaano lang ako. Pag magsulat lang ako ng konti tapos nakatambay ang cellphone. Hindi na ako makaano kasi minsan nasa labas ako, tawag ng tawag. Yan, kinainisan ko pa dyan sa amo kong babae. Pag magbiyahe yung lalaki, magsakit-sakitan na yan siya. Di ka pa tapos sa linis sa baba. Magpahilot na tapos tag-isa ka oras mahigit. Gati niya, okay lang sana ang liit-liit ng katawan. Ang laki pa naman. Magpahilot. Walang pambayad sa patagamasahe. Sabihan niya, may kakilala kang tigmasahe dito. Sabi ko, wala. Sabi pa niya, imposible naman wala silang kilala. Meron daw, pero mahal. Ay, grabe na sila Amo ko dito, nag-home service, lagi Pinoy ang kinukuha. Nag-home service na sila dito. 200, 300. Ang amo ko, kuripot naman yung amo ko. Ganun siya. Iba din mga ugali ng mga babae dito. Grabe. Kaya nga sabi ko, natatawa-tawa lang ako pag ganyan sa live, pero pag kayong maghapon ako nakamusamot. Tapos ang kinainisan mo ba, magluto ka, luto. Nang pakialaman kanya ba?
tatabihan ka niya na makikialam. Pero pag siya ang magluto, tatanungin ka, paano nga tulutuin? Ano nga ilalagay? Tama na ba to? Gihatay. Yan ang kinaiinitan ko. Ang amo ko naman pag minsan naisipan niya magluto. Para siyang ano ba, head chef. Kumbaga ano yung head chef? Pakikat na nito, pingin ng plato, pingin sandok, pingin asin. Ganun siya. Napubuisit din ako pag ganun, pag nasa kusina siya. Tapos ang dumi pa naman ng daan. Isa lang niluluto pero ubos ang kaldero. Ay, lahat Ay, ako sis Mika, hindi. Dati ganyan ako, nandyan yung amo ko. Tapos, akin na yung ganito, sura. Tapos, yung apuro pa siya, sabi ko, pwede ba? Sabi ko sa kanya, pwede ba? Kung magbigay ka sa akin ng recipe, kung ako paglutuin mo, gusto ko wala ka dito. Kasi, yung luto ko, nawawala ng lasa. Yung bang, siyempre, kakadaldal niya, naaano yung utak mo ba? Yung gusto ko kasi pag nagluto ako, concentrate, sabi ko sa kanya. Ako lang mag-isa tahimik. Kaya pag may bagong recipe yan, sasabihin niya sa akin, ano Jamila, gusto mo tulungan kita? Sabi ko, hindi. No need. Lumayas ka. Ako nakakumbahala. O ganun ako. O, dati ganyan siya. Pero ngayon hindi na niya na ako tinutulungan. Basta pag nilulutuin. Nung isang beses, nainis din ako sa dito. Kasi yung nanay, iba ipapaluto pagkain niya. Yung para sa mga anak niya na iba din ang recipe na ipaluto. Yung binata din, iba din ang gusto niya. Sabi ko, giatay. Kasi yung nanay, ayaw na nung may asin. Ayaw niyang kumain kasi mataas na yung dugo niya, ganito, ganyan. Dami doon yung nararamdaman. Yung isa naman, nagda-diet daw yung binata. Tapos yung iba naman, ayaw naman kumain kung walang asin. Ang sinusunod ko lang, yung amo kong babae, mga gulay na ewan ko sa kanya eh. Ang hirap ng ganun pa iba-iba. Lagyan mo na maraming betchin. Alam naman nila kuya, pag may lasa, sabihin na marami dong asin. Yung magsasabi yan siya, maraming asin, pero tapos na siyang kumain. Marami pang kinain. Hindi sila marunong Kaya nakakapagod. Kaya nga sabi ko, kung may papasokan ako sis, Mikay, na yung bang mag-direct, lilipat ako. Pagod. Tapos dami ko niluluto dito. Magluluto siya. Lalo na pagdalhin niya dun sa mother-in-law niya, mga kapatid ng amo kong lalaki, magpakitang gilas yan siya. Sabihin niya, ayusin mo paghugas kasi ayaw nila yung wasak. Giyatay, kayo lang naman ang wasak. Sa kadugyutan nila ba? Alakalay mo, titikman nila yung pagkain ha. Yung kutsara na nagagamitin nila sa bibig nila, yun pa rin ang ibalik nila, ihalo-halo dun sa kinain. Sinong dugyot sa atin? Sila man. Ganyan din sa amin. Walang pagod. Tapos Friday, ang dami ko ngayong Friday, ang dami ko naman luto. May bisita na naman dito sa amin. Yan ang nakakainis pag nanay, no? Pagod. Buti yung amo kong babae, wala nang nanay. Kaya wala kaming pupuntahan. Hindi, sa Friday naman yung ang kanong amo kong babae dito magsisikain dito or dadalhin doon ang pagkain. Madami akong lulutuin. Araw-araw, ilan ang luto ko? 6 na putahe. 5 putahe. O, saan ka pa? Dito nga, ako ng agrad, di nga namili. Alam mo, nagluluto ako. Wala na akong pangsahog. Yung mga barat, wala na. May bitchin ako, binibitsinan ko. Ako naglalagay. Naglalagay ako. Binibitsinan ko, pero tinatago ko yung bitchin. Tago lang. Tinatago ko, tapos inaasinan ko na. Wala na yung kurkum, wala na yung kamun, wala na yung pilpil aswad. Wala, kasi di naman bumili. Magic sarap. Wala. Nakatago. Tapos tatanungin ka pa, pag magpaluto, tatanungin ka, anong lulutuin yun? Sabi ko, ewan ko sa'yo, anong lutuin? Pag magluto ka nga, ikaw lang magluto-luto. Sabi mo, antayin mo ako magsabi kung anong lulutuin. Tapos di ka magluto, ikaw tatanungin. Wala nga, baliktad yung nila. Dito naman hindi. Naku, amo ko walang pakialam. Magugo ako parang asin. Ganyan maganda.
Kung Tapos lulutuin yung mo. mga pamimili ba, sabihan pa niya, nagsabi na ako kay Baba na mamili ng ganun, pero hindi naman kumikilos. Sabihan mo nga, hindi ka nga sinunod na asawa ka, ako pa kaya katulong? Sabi ko, yatay. Tapos paglapitan mo yung lalaki, magsiselos. Ano, saan ka ba talaga lulugar? Yatay. Kaya mga Arabo na camel sila. Kaya Ang nga, pagod ang dapat utak kailangan mo nila. dito taas pasensya eh. Dalhin mo talagang pasensya mo dito na mataas. Pagod talaga ba? Pagod. Pahinga na tayo, oy. 1:30 na. Oo, 1:30 na. Good night, Kuya Ted. Salamat. Akala ko, di pa kayo matapos mag-Martes dyan eh. Minarites ang mga Naglalabasan lang ng Kuya Ted, naglalabasan lang ng pagod. Pinanakit sa amo. Ganyan kasi kami, Kuya Ted, dito ba, nakakapagod. Kaya nga yung iba sabi ko nga, diba, talagang ako pag nag-support ako talagang hanggang sa matapos ang live, nandiyan ako. Sabi ko, yung iba, kung halimbawa hindi ko man mapuntahan, magsama sila ng loob, wala akong magagawa kasi talagang ano ba sa trabaho ba? Pagod ba? Hindi, pag sumamalob nila sa'yo, hayaan mo sila kung sasamalob nila sa'yo. Kaya nga. Hindi naman all the time makakapag-support ka eh. Yun nga, Kuya Ted. Sabi ko kung alam nila kung ano sitwasyon ng trabaho dito, di ba? Pero pag ako, talagang mamartes kita. Oy, Kuya Ted, di ba Kuya Ted, minsan nanghihingi ako ng hagdan sa inyo. Kasi ang gusto ko, pag nanghingi ako ng hagdan, hindi man ako magsalita, at least nandoon lang ako nakatambay ba? Kasi hindi na ako magdudut-dut pag busy ako ba? Pupunta ka o hindi sa live ko eh, mamartes pa rin kita eh. Kaya wala. Huwag ka na, pupunta ka man o hindi, nakamartes ka pa rin. Sige guys, mahaba na ako guys, tumatawag yung trabaho ko. Okay, bye guys! Sige na, bye-bye. Sis Mikay, salamat. Good night. Good night sa inyo lahat. Salamat.